if you close your eyes. You know, Bernading? Go! Guys, ito na yung bagong sumupo. Ang taong bukid, ito taong ano. Good, brother! Okay? Review. Review sa buhok, review. Nagtipid mo gud may solido may sa mas baratohon. 2,000 years later. Hello guys. Nangaon may karon diri sa ano. Ay naram order day. Spicy? Nangaon may karon diri sa ano sa unsa tawag nga restaurant? What's the name of this restaurant? Ha? Ha? Alin Okay. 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 Aywa. Dahil may karoon din eh. After sa haircut is, syempre we treat ourselves. Atik lang yun. Nagigutom may kay time check. It's 1 p.m. And then, look at my hair sa review. Last time ako dito ako nagpa-haircut sa ano, sa dito gyapon same ano. Tapos so far nagustuhan na ako kay mga Indians man siya pero okay ra man gyapon, liberato ra sa 20. Kanya mo to, gigutom man ni na El. Ubaw katilaw. Ang hog pagkaon. Kanya panggutoman me. Ang sa me. Ang i-order karon is first time ako makaon din sa ilang restaurant, kaya sila is chicken biryani nga halang siya. And then water lang dayon. Fairness like Jesus siya. Worth it. Later mag-ano ko. Okay na. Ako kay fish biryani. Yeah, it's fish biryani. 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 Halang. Halang mo? Halang ka. Spicy. Wala ko bala kung sa ka-spicy nga spicy. Nami. Nami na dali. Nadali ra kayo. Nag-order mo 5 minutes no? Agabot naman nag-order me. Stress sa order. Murag wala siguro 5 minutos na. Ano na yun. So medyo okay siya. Yung barato ra sa tag-gis ra. Kuan na siya sa tuwa mga 140. Mga 140 pesos. So kawan mo dali kung kuan sa video. Ito gani. Tawag. Basta bula-bula na. Basa ka sa Indian. Indian food na siya. Wala ka balon sa tawag ano nila. Basta I think morning gipakaon sa akong kauban sa balay sa una sa nga mga Indian. Ginapakaon yun nila. Thousand years later.
Hello. Basta natingala mo ba nga namin dito sa may karton, dagan ay karton. Nami puno mo sa silong sa namin sa taas din nag-stay. So, marami kaon, tara mo mga aftermath. Bayad ko no. Busog din kami. Mubayad sa miha kay mamukong ko namin ga. Mapriso mi. Diners na priso. Kay panibayad og pagkaon, laban lang. Laban lang. Amat. Each one biryani chicken. Food review. Paano itong restaurant sa natin? Al-Ain. Al-Ain Restaurant. So, dito sa Airport Road. Opposite side of KFC. So far, so good. Lamay sabay. Bala ko may kabalog yan sa pag-prepare. Sulit ramong 12 dirhams plus tubig nga 1 liter. Atay mga kwanta na rin maligsan ta. So mo to. Achieve na ko mga lakaw karon, nagpaka-haircut, nakapadala na si Nael. Nakakaon. Bisaya ako